Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lola Onang. Taong 1965, San Pablo, Laguna. Noong mga panahong ito, kilalang bantog na mambabarang itong si Lola Onang. Maraming tao ang natatakot dito dahil sa pagiging halang ng kaluluwa nito. Sabi-sabi ng mga matatanda, dating aswang itong si Lola Onang na isinakripisyo ang tangan niyang bertud upang makamit ang malalim na aral ng pambabarang. May mga naniniwala ring nagbenta ito ng kaluluwa para makamit ang ganoong kakayahan. Gayunpaman sa kabila ng mga agam-agam, walang kahit ni isang tao sa kanilang lugar ang nakapagpatunay kung papaano na ipalit ng matanda ang bertud nitong tangan sa malalim na aral ng pambabarang. Hindi naglaon dahil sa takot ng mga taga roon, hindi na nila gaanong pinansin ang matanda. Sa paglipas ng mga araw at buwan, unti-unti nang tumahimik ang balita ukol kay Lola Onang. Ikinatuwa naman niya ito, gawa ng kahit papaano ramdam niyang malalagay na siya sa tahimik. At kagaya ng inaasahan, ganun nga ang nangyari. Paglipas ng isang dekada, hindi nakilala ng maraming tao si Tandang Onang. Tahimik na rin siya noong naninirahan sa gilid ng palayan, kung saan ilang metro lang ang layo nito sa entrada ng baryo. Wala siya noong kinakasama sa buhay, kaya madalang na siyang makita ng mga tao. Madalas, lumalabas lang ng bahay si Lola Onang kapag sumasapit na ang hapon. Ito ang panahon ng kanyang pamamahinga at pagsilay sa lugar na kinamulatan niya. Ngunit ilang buwan lang ang lumipas pagpasok ng taong ito. Bumisita ang apo niyang lalaki na siyang kaisa-isahang anak ng kanyang unika iha. Matagal nang patay ang ina nito, kaya hindi na siya umaasang makikita niya pa ito, gayong nasa poder na ito ng lalaki. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, gustong-gusto rin pala siyang makita ng apo niyang yun. Nung dumating ito sa kanyang tahanan, hindi niya ito kaagad nakilala. Gayunpaman pagsilay niya rito, kaagad itong naging pamilyar sa kanya, gawa ng kuhang-kuha nito ang mata ng namayapa nitong ina. Wala mang ideya si Lola Onang sa binatang kaharap niya. Pinili niyang bigyan ito ng pagkakataon upang sila'y magkausap. Magandang hapon ho. Ito po bang bahay ni Lola Anastasia? Kilala po siya sa tawag na Lola Onang. Nagbabakasakali lang po ako. Baka po kasi buhay pa ang lola ko eh. Bungad na wika nito sa kanya pagkabukas niya ng pinto. Nang marinig ni Lola Onang ang sinabi ng binata, agad niya yung pinatuloy. Habang naglalakad ito papalapit, panayang ginawa niyang pagsipat sa paligid upang makita niya kung sino ang mga taong nakatingin sa kanila. Maya-maya pa, nang wala naman siyang mapansing nakikiusyoso, dito na niya nilakihan ang pagbukas ng pinto. Pagpasok naman ito, iniwan niya itong nakabukas ng bahagya upang hindi nito maamoy ang kakaibang baho sa loob ng kanyang bahay. Bilang isang mambabarang, nakasanayan na ni Lola Onang na mag-alaga ng iba't ibang uri ng insekto. Karamihan sa mga ito'y inilalagay niya sa garapon para hindi yun pumunta sa kung saan-saan. Ang problema dahil sa nakabukas ng garapon, humahalo sa hangin ang dumi ng mga ito. Yon ang nagpapabaho sa kanyang bahay na kalaunay nakasanayan na niya ang amoy nito. Pagharap naman nilang dalawa, agad niya yung tinanong ukol sa pakay nito. Nagpakilala rin siya bilang matandang hinahanap nito upang kahit papaano'y magkaroon niyo ng kapanatagan. Pagkarinig naman ng apo niya sa sinabi niya, gulat na gulat yung sumagot ng, Talaga ho? Kayo si Lola Onang? Salamat naman at buhay pa kayo, Lola. Alam niyo ba,
Ilang buwan ko na kayong napapanaginipan. Hindi ako mapakali sa amin eh. Kaya nakiusap ako sa tatay ko na puntahan ko kayo rito. Ayaw pa nga nung pumayag eh. Pero wala siyang nagawa dahil may sarili na akong trabaho. Lola, kumusta na po kayo? Sino naman po ang mga kasama niyo rito? Habang nagsasalita ito, bakas sa tono ng binata ang pagkatuwa sa kanyang mga nalaman. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, dito na inilahad ni Lola Onang ang mga nangyari sa buhay niya magmula noong nawala ang kanyang anak. Pero syempre, hindi niya sinabi ang tungkol sa pagiging mambabarang niya para naman kahit papaano, hindi ito mabigla. Alam niyang darating ang panahon at malalaman din ito ang tungkol sa totoo niyang pagkatao. Sa loob ng halos ilang oras nilang pag-uusap ng mga bagay-bagay, nalaman ng binata ang kanyang naging buhay sa San Pablo. Dito na rin niya napag-alaman na malayo na pala ang narating ng pamilya nito, kaya labis-labis ang kanyang pasasalamat dahil sa meron pa ring nakakaalala sa kanya na tunay niyang kadugo. Hindi naglaon. Nang mailahad na ng binata ang lahat ng gusto niyang sabihin, dito na unti-unting naging seryoso ang kanilang pag-uusap. Ayon kay Lola Onang, hindi isang pangkaraniwang panaginip ang kanyang nakikita tuwing gabi, bagkus ay isa yung pagtawag. Marahil nararamdaman na ng kanyang karga ang mabilis niyang panghihina, kaya naghahanap na ito ng panibagong taong mapagdadaluyan ng kanyang kapangyarihan. Inaasahan naman niyang mangyayari na ito, lalo pat lagpas na siya sa 100 taong gulang. Nang marinig naman yon ng kanyang apo, takang-taka ito sa mga bagay na sinabi niya. Lingid sa kaalaman ni Lola Onang, hindi naniniwala sa mga ganoong bagay ang apo niya. Kaya kahit ilahad niya rito ang lahat ng kanyang sikreto, walang tsansa na maniwala ito ng basta-basta. Matapos ang naging pag-uusap, tila bang wala namang nagbago sa apo niya. Ganon pa rin naman ang ikinilos nito na para bang hindi man lang ito namangha sa mga katagang inilahad niya. Pagtungtong ng hapon, nang makapaghapunan na silang dalawa, dito nito inilahad sa kanya ang kagustuhan nitong manatili sa kanyang puder sa loob ng 3 buwan. Nataon kasing nawala na yon ng trabaho, kaya napagpasyahan itong magbakasyon na muna sa piling niya bago maghanap ng panibagong hanap buhay. Nangako rin ito na ngayong nagkita na sila, hindi na ito papayag na magtiis pa siya at mag-isa. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng binata, taos-puso siyang nagpasalamat. Bilang matandang matagal nang nag-iisa sa buhay, noon pa man pangarap na niyang magkaroon siya ng kaagapay. Kaya sa paglipas ng mga araw, walang oras na hindi siya nagpapasalamat. Kahit purong kaliwa itong si Lola Onang, naniniwala pa rin siyang may Diyos na gumagabay sa sangkatauhan. Isa yon sa mga paniniwala na kahit saan man siyang lupalop mapadpad, hinding-hindi niya ito makakalimutan. Ang kaso lang hindi man lang sumagi sa kanyang isipan noon na isang masamang senyales pala ang pagdating ng apo niya sa piling niya. 2 buwan ang lumipas pinuno, nasanay na ang kanyang apo sa lugar kung saan siya nakatira. Sa kanilang dalawa, ito ang naghahanap buhay para lamang magkaroon sila ng maayos na pagkain sa araw-araw. Marami yung pinagkakaabalahan at ang iilan sa mga ito ay ang pagtitinda ng mga gulay sa merkado. Nagbebenta rin ito ng mga ibong pwedeng kainin na siya namang nakukuha nito sa palayan. Maliban sa ganoong gawain, sinisikap din itong makapasok sa mga kumpanyang nakatayo sa sentro ng bayan. Alam ng apo niya na yon ang magpapaangat sa kanila, kaya sa kabila ng hindi mabilang na kabiguan, patuloy at patuloy pa rin itong umaasa. Subalit dumating ang isang araw na bigla na lamang itong umuwi sa bahay nila na merong 2 malalim na saksak sa may bandang tagiliran.
Malayo pa lang, alam na ni Lola Onang na nasa panganib ang buhay nito. Kaya kahit hindi siya gaanong naglalabas, napilitan siyang salubungin ito. Alan? Na paano ka? Sinong may gawa niyan? Nag-aalalang tanong niya sa apo niya. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, sa halip na makasagot, bigla yung nawala ng malay. Nagdulot ito ng eskandalo sa kanilang lugar, kung saan yung mga taong nakamasid sa pangyayari, dali-daling lumapit para sila'y tulungan. Pinilit din siya nitong ipadala sa bahay pagamutan ng apo niya, pero tumanggi siya. Ang rason ni Lola Onang, marunong siyang manggamot, kaya siya na ang bahala rito. Isa pa, wala silang sapat na pera pambayad sa bahay pagamutan, kaya kung dadalihin nila yun doon, mas lalo lang silang mahihirapan. Nang marinig naman yun ng mga tumulong, di na ito kumontra. Kitang-kita naman kasi nila ang estado ng matanda, kaya alam nila na nagsasabi yun ng totoo. Pagpasok naman nilang dalawa sa loob ng bahay, taus-puso siyang nagpasalamat sa dalawang lalaking nagmagandang loob. Matapos niya yung gawin, dali-dali niyang isinara ang pinto upang masimula ng kanyang panggagamot. Taliwas sa ibang mambabarang, mahusay pagdating sa panggagamot si Lola Onang. May mga alaga kasi siyang insektong may kakayahang maghati ng pinsala at magpahilom dito sa loob lamang ng maikling panahon. Ayon sa kanya, na noong dalaga pa siya, yon ang ginagamit niya kapag nakikipaglaban siya sa mga dalubhasang antingero. Dagdag pa niya na, makailang ulit nang nalagay sa bingit ng kamatayan ng kanyang buhay, pero dahil sa mga ito, nakaya niya pa rin maisalba ang kanyang sarili. Isa rin yun sa mga rason kung bakit walang makatalo-talo sa kanya noon. Bago niya kunin ang mga alaga niya, sinigurado niya munang napigilan na niya ang pagdurugo ng mga saksak nito. Nang magawa na niya ito, agad niyang kinuha ang mga garapon, sabay pakawala sa mga insektong hindi likas sa ating mundo. Pagtatapat ni Lola Onang, para yung tutubi kong titingnan, pero napakarami nitong galamay. May malaki rin itong panipit sa bunganga at naglalabas ito ng isang manipis na sapot na napakalambot ngunit kasing tibay ng bakal. Ito ang ginagamit ng mga insekto bilang panahinang sugat, kung saan ang nagiging gabay naman ng mga ito ay ang kanyang usal na ibinubulong dito. 2 oras itong inusala ni Lola Onang bago niya tuluyang makita ang resulta. At nang maisaayos na niya ang sugat ng apo niya, agad siyang kumuha ng panibagong insekto na may kahalintulad ng bangaw. Inilapag niya yon sa mismong sugat para makapaglabas ito ng likido na mabisang panghilom dito. Matapos niya yung gawin, tsaka pa lamang niya iniwan ang nagpapahingang katawan ng apo niya. Habang nasa kalaliman ng gabi, dito na nagsimulang bumuhay ng mga engkantasyon itong si Lola Onang. Alam niya na hindi siya papatulugin ng mga nangyari, kaya nais niyang malaman kung sino ang may gawa nito. Madali na para sa kanya na malaman ang may kagagawan sa nangyari sa apo niya, dahil na rin sa mga bahid ng presensyang sumasabay sa natuyo nitong dugo. Ilang oras pa ang lumipas, lumipad na ang mga insektong binulungan niya. At habang nasa himpapawid ang mga ito, pilit niyang pinarte-parte dito ang maliliit na bakas ng kanyang wisyo. Ganoong pamamaraan ang kanyang ginawa, nang sa gayoy makita niya ang mga salarin pagpasok ng mga insekto niya sa loob ng pamamahay nito. Maya-maya pa, nang marating na ng mga ito ang bayan, agad itong kumalat hanggang sa pumasok na ito sa mga tahanang nakatayo sa sentro. Bawat isa sa mga kalalakihang nakita niya, hindi basta-basta ang estado sa buhay, kaya napaisip siya sa rason kung bakit nito napagdiskitahan ng apo niya, gayong naghahanap buhay lang naman ito ng marangal.
Matapos niyang makilala ang mga taong yon, tsaka niya palang inutusang bumalik ang mga insektong kanyang ginamit. At pagsapit ng sumunod na araw, matyaga niyang hinintay ang pagmulat ng mga mata nito. Alam niya na nasa maayos na kalagayan na ang kanyang apo, kaya sa mga sandaling yon, di na siya gaanong nag-alala. Nang magkamalay na ito, agad yung humawak sa sugat niya. Pero nang maramdaman nitong hindi na yon kumikirot, bigla yung napaupo habang bakas sa mukha nito ang pagkagulat. Lola Onang, di po ba may saksak ako rito? Ba't hindi ko na maramdaman? Takang-takang tanong sa kanya ng apo niya. Pagkarinig niya sa sinabi nito, dali-dali naman siya roong lumapit para kausapin niyo ng mahinahon. Huwag mo nang isipin ang sugat mo, apo. Ang importante, magaling ka na. Siya nga pala, bakit ka napagdiskitahan ng mga binatilyong yon? May ginawa ka ba sa kanila? Ba't sila nagalit sa'yo? Pagkatanong niya, bigla naman itong napayuko. Hindi niya mawari pero nang marinig nito ang kanyang sinabi, parang nawalan ito ng ganang sumagot. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong asal ng kanyang apo, paulit-ulit niya pa rin yung tinanong para lamang malaman ang totoo. Alam niya na meron itong dahilan at anuman yon, naniniwala siyang ito ang susi para sa magiging kahinatnan ng mga taong nang apirito. Ilang minuto pa ang lumipas. Kahit labag sa loob nito, napilitan niyong sumagot. Ayon sa apo niya, kilala nito kung sino sila. Alam din ito ang tungkol sa kanyang lola, kaya nang marinig niya ang pangwawalang nito sa kanila, doon na siya umalma. Nakipagbuno siya sa 7 kalalakihang nagsasabi ng kung ano-ano laban sa kanila, hanggang sa dito na siya nito pinagtulungan. At bago pa man dumating ang mga taong aawat, inundayan siya ng saksak ng 2 sa mga ito. Mabilis siyang tumakas, sabay tapon sa mga ginamit nilang armas. Sinubukan pa itong sundan ng mga taong nakakita, pero dahil sa kilala nila kung sino-sino ang mga ito, minabuti nila na wag na lang makialam. Dagdag pa ng kanyang apo na, pinagbantaan pa sila ng mga ito na tila bang meron yung gagawin na hindi nila inaasahan. Sinabi rin ng mga ito na si Lola Onang ang dahilan kung bakit namatay ang kanilang mga mahal sa buhay. At kagaya ng ginawa nito, hahanap din sila ng paraan para makapaghiganti. Nang marinig naman ni Lola Onang ang sinabi ng kanyang apo, dito niya na naunawaan ang lahat. Natatandaan na niya ang pamilyang yon at kung hindi siya nagkakamali, yon ang apo ng mga mangkukulam at manghuhulang pinagsabay-sabay niyang patayin. Dati niyang kasosyo ang mga ito. Ngunit nang malaman niyang pinagbabalakan siya nito ng masama, hindi na siya nagdalawang isip na ito ay tapusin. Mahirap ang ginawa ni Lola Onang para sa kanyang parte. Ngunit alang-alang sa kanyang kaligtasan, wala siyang nagawa kundi yon ay maisakatuparan. Mariin din niyang inilahad na hindi niya sukat akalain na may nakakaalam pa pala ukol sa pagkatao niya. Ang inakala kasi noon ni Lola Onang, nabura na niya sa lahat ng memorya ng nakakaalam ang tungkol sa kanyang pag-iral. Matapos naman niya yung mailahad, agad siyang humanap ng paraan kung papaano ito maliligpit. Ayon sa kanya, hindi siya papayag na sila'y maunahan, kaya hanggat meron pa silang pagkakataon, kikilos na siya. Nang marinig naman yun ng kanyang apo, agad naman yung umalma sa kanyang binabalak. Ayon dito, mas mainam na ito na lang ang gumawa ng paraan dahil sa medyo bata-bata pa ito. Kung si Lola Onang pa kasi ang kikilos, nababahala ito na baka mapahamak lang siya sa gagawin niya. Ngunit nang marinig niya ang sinabi nito, napangisi lang naman siya habang sumasagot dito ng, pinatanda lang ng panahon ng katawan ko. Pero kailanman hindi mapapatanda ng panahon
ang aking karunungan. Manood ka sa gagawin ko, Alan. Ipapakita ko sa kanila ang kanilang hinahanap. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, dito na nagtapos ang kanilang pag-uusap. Marami pa sanang sasabihin ng apo niya, pero napilitan na lang yung manahimik dahil agad siyang umalis. Gayunpaman kahit wala na itong sinasabi, pasimple itong bumuntot sa kanya upang makita nito ang mga gagawin niya. Pumasok na rin yon sa loob ng kanyang pribadong silid kung saan naroon ang aparador na kinaroroonan ng libu-libong mga garapong tahanan ng mga insekto. Lumang-luma ang aparador na yon, kung saan sa bawat sulok nito, meron yung lihim na lagusan at taguan. Habang naghahanap siya ng mga insekto, panay lang naman ang pagmamasid dito ng kanyang apo. Ilang minuto pa ang lumipas, may kinuha siyang maliit na garapon na naglalaman ng isang uri ng itim na gagamba. Walang sapot ang loob ng garapong yon, pinuno, kaya nang makita ito ni Alan, abot langit ang kanyang naging pagtataka. Buong buhay niya kasi, di pa siya nakakakita ng gagambang walang sapot. May konting sapot, pwede pa. Pero yung walang-wala talaga, parang napaka-imposible naman ata. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, agad naman yung binawi ni Lola Onang. Nang makuha na niya ito, agad niyang binuksan ng takip kasabay ng pag-utos niya dito na lumabas. At nung nahawakan na niya ang gagamba, agad niyang inutusan ng apo niya na pumikit. Takang-takaman, pilit yung sumunod sa kanya, gawa ng alam nito na para yon sa ikabubuti niya. Pagpikit ng mga mata nito, muli niyang inutusan ng gagamba na gumapang sa katawan nito. Nang marinig naman ng nilalang ang kanyang utos, agad yung tumalon, sabay pasok sa loob ng tenga ni Alan. Hindi niya yun nagawang maramdaman, kaya nakapasok ang insekto sa loob ng kanyang sistema nang hindi niya namamalayan. Ayon kay Lola Onang, walang masama sa ginawa niya dahil ang gagambang yon ang magbibigay proteksyon sa apo niya. Hindi rin ito magdudulot ng kahit na ano sa katawan at sa madaling sabi, ligtas ito kahit manirahan yon sa loob ng katawan ng tao sa mahabang panahon. Matapos niya yung may isa katuparan, ipinagpatuloy niya ang paghahanap. Halos 1 oras din yung nagtagal bago niya nakita ang mga itim na uod na ginagamit niya sa pambabarang. Isa ito sa pinakamalakas na alaga ni Lola Onang na halos ilang beses na niyang ginamit sa mga albularyong may malalakas na karga sa katawan. At kung ang mga taong may alam sa karunungan ay hindi dito umuubra, di hamak na mas walang kalaban-laban ang mga mangmang. Sa sobrang galit niya sa mga nangyari, nagpasya siya na yon ay gamitin upang parusahan niya ang may mga sala hanggang sa malagutan yon ng hininga. Dagdag pa ni Lola Onang na sa ginawa nito sa apo niya, yun lang ang paraan para makaganti sila. Pagkakuha niya sa mga ito, dali-dali niya itong pinalabas sa garapon. Matapos niya yung gawin, naghintay siya ng hating gabi bago niya yun itapon sa bakuran ng bahay. Nang may isa katuparan na niya ito, naghintay siya ng ilang minuto hanggang sa dito na niya nakita ang 3 malalaking aso na may namumulang mga mata. Kasing laki ng kalabawang mga ito, kung saan armado ito ng 8 matatalas na mga pangil. Mala sa pusari ng mga paa nito, tapos napakaliligsi nito kung kumilos. Pagtatapat ni Lola Onang na ang mga tinawag niyang nilalang ay ang mga uri ng aswang na walang kakayahang magpalit anyo bilang tao. Bagaman nasa ganun yung wangis, hindi may pagkakailang matatalino ang mga ito. May kakayahan din yung gumamit ng dialekto ng tao, kaya hindi siya nahirapang makipag-usap sa mga ito. Ayon sa kanya, simple lang ang gagawin ng mga nilalang at yun ay walang iba kundi ang pagbulabog sa tahanan ng mga nilalang.
At habang ginagawa nila ito, palihim na nilang itinatanim sa bahay ang mga uod na naroon sa kanilang mga bibig. Sa sandali na yon ay may isa katuparan nila. Mabilis itong gagapang papaloob hanggang sa marating na nito ang sistema ng mga biktima. Kinakailangan niya yung gawin dahil mabilis mamatay ang mga uod na pagmamay-ari niya. Pagkain din ito ng iba't ibang nilalang, kaya hindi niya ito pwedeng hayaan na gumapang patungo sa tahanan ng mga taong kinagagalitan niya. Kaya para ligtas ito roong makarating, kailangan niya ng mga nilalang na magdadala rito. At ang mga asong yon ay ilang dekada na niyang kasama sa pagsasakatuparan nito. Kung hindi dahil sa kanila, hindi niya mapapaslang ang mga pinakamatitindi niyang kalaban. Pagkakuha naman ng mga aso sa kanyang ibinigay, agad nila yung nilulun, sabay dali-daling takbo patungo sa bayan. Habang binabagtas naman ito ang daan, pinasapi niya sa katawan nito ang kanyang wisyo upang makita niya ang kasalukuyang kalagayan at sitwasyon ng mga nilalang. Maya-maya pa, nang marating na nito ang bahay na itinuro niya, dali-dali nitong nilapa ang mga asong nagbabantay. Agad din yung doong gumawa ng kaguluhan hanggang sa maisuka na nito sa pundasyon ng bahay ang mga uod na dala nila. Nang magawa na nila ito, tsaka pa lamang niya nakita ang mga taong nagmamadaling lumabas ng tahanan. Sinubukan pa nitong habulin ng mga aso, pero pagdating ng mga nilalang sa talahiban, bigla itong naglaho na parang bula. Matapos ang pangyayari, agad naman yung bumalik sa loob ng kani-kanilang mga bahay. Buong magdamag nilang pinag-uusapan ang nangyari na halos wala man lang kaide-ideya sa pagpasok ng mga uod sa loob ng tahanan nila. Kaya naman bago pa sumapit ang sumunod na araw, nakapasok na ang mga insektong yon sa katawan ng kanilang mga biktima. Mula roon, magpapalaki sila sa loob ng 1 linggo upang makamit ang ikalawa nilang anyo. At habang nangyayari ito, katakot-takot na senyales ang pagdadaanan ng mga biktima. Ayon kay Lola Onang, magsisimula ang karamdaman nila sa panunuyot ng kanilang mga balat hanggang sa magkusa ng matanggal ang kanilang mga kuko. Magsisilaglagan din ang kanilang mga buhok kasabay ng pagramdam nila ng kakaibang pakiramdam sa loob ng kanilang sistema. Dadalang din ang kanilang pagkain buhat sa kawalan ng gana at pagkaraan ng 1 linggo, tuluyan na silang raratay sa banig kung saan sila mamamatay. Magtatagal ng 2 buwan ng parusa at sa loob ng 2 buwang yon, mas nanaisin ng mga biktimang mamatay ng maaga. Wala ring magagawa ang mga albularyong tutulong sa kanila, gawa ng kahit anong sugpo ng mga ito sa ikalawang anyo ng mga uod, hindi nila yun mauubos dahil minu-minuto dumarami ang mga ito. Dagdag pa niya na, sa huling araw ng biktima, lahat ng parte ng kalamnan at sistema nito, punong-puno na ng mga alaga niya. Buhay pa yon pero kinakain na ito ng mga insekto mula sa loob niya. At kahit gano'n ang estado nito, wala yung mararamdamang kahit na ano, maliban sa mga senyales at sa mga bagay na gusto niyang iparanas dito. Kaya rin niyang ihawa sa ibang ganoong sumpa, kaya hindi ligtas ang buhay ng mga albularyong tutulong dito. Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang pakikipagkombate niya ng espiritual. Tuwing umaga, walang patid na tinatawag ng mga albularyo ang kanyang kaluluwa para subukang ipasapi sa katawan ng mga biktima niya. Ngunit kapag nararamdaman ni Lola Onang ang kanyang pagtawag, agad niyang tinatago sa alaga niyang itim na paru-paro ang kanyang wisyo. Kapag nagawa na niya ito, hindi na siya mahahanap ng mga albularyo. Anya, na noong kabataan niya, yun na ang madalas niyang gamitin kapag may humahabol sa kanya. Napaka-epektibo ng ganoong paraan, kaya ni minsan wala pang nakahuli sa kanya. Babalik lang din siya sa kanyang katawan
kapag ramdam niyang tumigil na ang mga naghahanap. Matapos niya yung gawin, nagpatuloy ang kanyang pagdarasal habang nasa loob ng katawan ng paru-paro ang kanyang ulirat. At habang nangyayari naman ito, nananatiling nakaluhod sa harapan ng altar ang kanyang katawang lupa. Maigi rin noong nagbabantay sa labas ang kanyang apo, nang sa gayoy masiguro ang kanilang kaligtasan. Dahil sa ganon nilang taktika, kung kaya't kahit ang malalakas na albularyo ay nabigo na siya ay makuha. At dala ng pagkainis niya sa mga ito, hinawaan niya yon ng uod. Yun nga lang, upang hindi yun pagmula ng gulo, hindi niya tinapos ang mga buhay nito. Ang ginawa niya upang ito ay magtanda, pinutulan niya yon ng braso. Ganon din ang ginawa niya sa iba pa, hanggang sa dito na naman unti-unting nabuhay ang tungkol sa pagkatao niya. Mabilis na nagkalat noon sa San Pablo ang tungkol sa kanyang kwento, kaya naman itong si Lola Onang napilitan na namang magtago. Mabuti na lang kasama niya ang kanyang apo, kaya kahit hindi siya lumabas, buhay na buhay pa rin siya. At sa loob ng ilang buwan, ganoon ang ginawa niya. Habang tumatagal, unti-unti niyang napagtatanto na parang hindi na magtatagal ang kanyang buhay. Kaya habang may lakas pa siya, dito niya na sinimulang ipasa ang karunungan niya sa apo niya. Naniniwala si Lola Onang na yon ang rason kung bakit sila nagkita, kaya wala siyang naramdamang anumang pagdududa. Di rin niya maipagkakaila na mapagkakatiwalaan ito, kaya bukal sa kanyang loob na ipamana ang sa kung anong meron siya. Nang malaman ito ng kanyang apo, taus-puso nitong tinanggap ang alok niya. Kaya naman nang magkasundo sila, dito na nila sinimula ng pagsasanay. Nagtagal ito ng halos 3 taon bago tuluyang napaghusayan ni Alan ang karunungan ng pambabarang. Subalit nang maipasa na yon ng lola niya, agad din naman itong binawian ng buhay. Kaya noong pumanaw na ito, nagdesisyon na rin siyang bumalik sa lugar kung saan naroon ang kanyang ama. Pero hanggang sa pagtanda niya, talagang tumatak sa isip niya kung gaano kabangis ang kilabot ng San Pablo, Laguna na si Lola Onang.